Taupo. Sa ako na ulit. Kung maaari sana kami inyong tulungan. Kailangan na aking ibahay ang matitulungan. Tutas ba yan? Ano? Dito pa kayo naghahanap ng matutuluyan? Hindi nyo ba naririnig? May Christmas party kami dito. Walang pwedeng umintindi sa inyo dito. Kahit man lamang mapapapahingahan ngayong gabi lamang. Di ba ako nagalit? Hindi pwede sa amin dun. Baka madali pa sa akin magulang ko. Saka, yung kinandali sa amin, pati pa ko sa amin. Teka. Mas lalo hindi pwede sa amin yan. Itanong pa nga namin mamaya eh. Di pa tayo namin ngayong gabi. Cool ka lang. Mamaya, pulutan ka na naman.